I-charge na ako. Nalimot yung dalaan itong pang-tubig. Kawiranan. Ano sa may nabiling dito ma? Kanang ulog, wala sa tubig mo. Upside down. Dili, haman to dapat magpuan na ni, tambay. Di aras kili do. Lagi. Parang tapos sa tubig, inigpuan. Haman to mo ambak. Dito. Dito, pum. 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 Lubog man. Pum. Ay, diya kayo. Dito na biya. Napang di na biya. Ikaw magay mo sakay. Lubog man. Di man. Gawa kayo dyan. Ha? Ako nang ilunod. Lapak. Hello, bye-bye. Tiran ha? Dasak? Ambak badiha. Lalong rapat diri. Oh, alik diri. Anino? Sige, ambak. Dali ya, hulog sa daya. Ha? Dira lang po, pwede na kayo lalong. Diya. Agad kayo. Ako na lang laptop ko. Ba? Mama? Dili na ka siya mo. Hadlop-dop ko. Dili mo. Masanong ba? It was at this moment he knew. He fucked up. Bang slide. Salah. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Kahit ito no. Makita niyo sa dito sa ako ano? Cellphone niyo. Hala. Slide. Ginagawa mo. Kapigid lang oy. Meanwhile, Bisa. Naman to dara o dabit. Bisa. Sige na ibato. Ginagawa mo. Ginagawa mo. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Nalakis. Ito yung burgi kapag-kapo mo.
Pam, to si Mama Pam. Ano din ha? Ako nakita. Murag si Lloyd kanina ba? Kanina. Kanina. Yeah. Ew. May mic sila, wala na eh. Pero hilo po kayo. Baho pa jug baba. Koto na, pre. Koto. Ikaw dagal kang kaspa. May ligo-ligo. Balik na. Ayun na. Kay malungos ko. Malungos. Ayun, nagdala. Malungos. Si Mother, ganun dito. Dunganta. Ano? Yato bang sa Ayun, ikaw sa'yo na. Yato bang? Dunganta. Yato bang sa to ah. Isag... Isag lupo na kayo. Wala mong gilanto ni Mama. Ma! Mama! Mom! Mommy! Mama! Ma! Bili ka